And we're live. Welcome everybody. So, we'll start on time kahit na medyo kaunti pa lang tayo. I just hope na naririnig. Comment naman if you can hear me kasi magkaibang platform yung ginagamit ko ngayon. Some of you are nasa sa Facebook page, and some of the students are nandoon sa sa ibang platform. So, medyo dalawa yung platform na ginagamit ko ngayon kaya I'll try to manage lahat ng mga questions natin. So, thank you, May, for answering my questions. So, clear naman lahat. We'll start kagad para medyo makadami-dami tayo ng lessons. Actually this is Freelancing 101, pero kung okay pa naman yung time natin, I will also insert yung overview ng isang platform na ginagamit ko, which is Upwork. So first, I'd like to introduce muna myself. My name is Chela Kagin. I am from Quezon City. Kayo, comment naman na taga saan ba kayo? From all over the Philippines yata tayo, no? So lahat tayo ngayon naka quarantine mode. So this is the best time for us really to discuss things like this. Saka sabi nga, di ba, ni President, we're entering the new normal already. And siguro one of the new normal is itong freelancing. A lot of people are getting interested in freelancing kasi nga, unfortunately, because of what happened, marami ang nawala ng trabaho. And then some naman, even if they have work, limited yung galaw nila. Ako I especially feel for the moms na may mga maliliit na anak pa or may mga anak sa bahay na syempre they're now afraid to go out kasi nga nakakatakot din baka mahawaan nila yung anak nila. So with that, talagang sinishare ko yung lessons, freelancing lessons natin o freelancing 101 sa mga interested. Actually, this is the first video, or this is the first talk that I'll be sharing to some of you, which is yung naka sa Facebook Live. Pero this is a series of video kasi tutorials. I've been into freelancing since 2011, so 9 years na ako. So with that, medyo madami-dami na ako ng natutunan. That's why I want to share it to all of you. Kasi hindi naman very promising talaga ang freelancing, basta tiyagaan lang siya. Alright? So, sige, basahin ko lang. So, meron tayo from Laguna, Cavite, Bulacan, and madami pa ako. Ako from Quezon City. Yan. So, let's start. Siguro let's start. Welcome to Freelancing 101. So 101 siya kasi ito yung basic talaga. Actually, this is not yet, ito hindi pa to talaga yung introduction sa mga nitty-gritty ng freelancing. Ito aalamin pa lang natin if you are fit or if you are really into freelancing, kung kaya ba natin, kaya ba ng powers natin. Well, I hope so. Kayang-kaya natin yan. So, ang mga di-discuss natin is, first is the definition of freelancing. I will not discuss yung technicalities of it. Susunod ko na. So, ang talagang i-discuss ko dito is yung mga best practices on freelancing na natutunan ko over the years. Tips and tricks that natutunan ko din at ina-apply ko. And the things you need to know before jumping into freelancing. Kasi ang definition ng freelancing, hindi naman siya subject sa school na hindi siya scientific. Yes, there is a scientific explanation on that, pero iba pa rin yung maririnig natin yung definition coming from the one na talagang experience na. I don't know if you've already watched videos or tutorials na nagdi-discuss about freelancing. Most of us, talaga kami, we tackle everything or we discuss everything based on our own experience. Yun kasing mga scientific explanation or scientific definition, malalaman nyo naman siya or makikita nyo naman siya or mapapanood nyo naman siya everywhere sa internet. Yan. Right. So, definition tayo, best practices, tips and tricks, and things you need to know before jumping into freelancing.
So, by the way, may mga iba sa inyo nagbigay ng advanced questions later. I will also discuss that. And magkakaroon din tayo mamaya ng Q&A portion. So, mamaya I'll ask you to comment on your questions para masagot natin. Yan. Alright. So, meron akong rules, reminders, and requests. So, comment down your questions kung meron kayong mga questions. Pero since I'm medyo struggle ako kasi may dalawang platform yung ginagamit ko. Some of you are in Facebook and some is in the other platform. Kaya pag nagbigay na ako ng go signal that you can type your questions sa comment box, then that's the time para makita ko siya, hindi ko siya malampasan. And all that I will discuss is based on my 9 years experience in freelancing. So baka kasi ako ang iniisip ko lang baka you've watched videos na rin regarding freelancing. So pwedeng yung mga sasabihin ko narinig nyo na or pwedeng yung mga sasabihin ko is kabaliktaran nung sinabi nung napanood ninyo. Well, it's your decision kung ano yung susundin nyo. What I will just share is based on my own experience. And also, I have a request. If you already, I hope you've liked now that for those who are watching sa Facebook, since nakakanood kayo, definitely you've liked the Chela Kagins Virtual Professional Academy page. And I hope you could also join the Virtual Professional Camp group. It's a Facebook group dedicated to all of you. So, doon ko kasi ipopost yung mga video tutorials na gagawin ko and mga discussions na gagawin ko in the future. Actually, gagawin ko siyang academy talaga or gagawin ko siyang isang learning camp wherein I will post videos na ako yung gumawa and also I will share videos from other freelancers na kanya-kanya ding masters na rin sa kanya-kanya ng niche. So, there you will also learn units. So, yung learning units para tong mga lessons. And after completing a certain, for example, meron ako doon na ipopost on how to be a virtual assistant. So, series of videos yun, series of tutorials yun. So, once you've learned all the units, meron akong ipapasubmit na tasks or assignments with deadline. And then, after that, bibigyan ko ng certificate or e-certificates yung mga makakapag-comply. Yan. And then, yung mga e-certificates na yun, syempre, you could already post that doon sa mga freelancing platform na masasalihan ninyo. And you could add the skills na natutunan ninyo dun din sa mga platforms na sasalihan ninyo. So, importante ito kasi I want to give it for free kasi ako din naman, hindi naman ako gumastos ng, natutunan ko lahat ito for free also. Just like you, nagre-research din ako, nanonood din ako ng video, so might as well share it also for free. Huwag na tayong gumastos, medyo mahirap yung natin ngayon, kalagayan natin ngayon because of the COVID-19. So, whatever I could share for free, I will share it to you para mas maging maganda din yung journey ninyo sa freelancing. I hope na more than baka 9 years din kayo, 10 years, 20 years din kayo kasi this is a very promising career, yung freelancing. Alright? So, let's start. Ang una ko munang itatanong, actually dapat itanong nyo rin sa mga sarili ninyo, is freelancing for me? Or is freelancing for you? So these are the questions na bibigyan ko kayo ng idea or bibigyan ko kayo ng inputs on bakit ba dapat itanong natin sa sarili natin ito before tayo mag-start ng freelancing career natin. So number 1 is, do I have time for this? Yan. Very big word, time. Kasi I understand some of you are still working, may mga day jobs kayo, okay lang yan. Kasi I also started with that. I joined freelancing, I started na maging interested sa freelancing ng 2011. I still have a corporate job that time. I'm working in a telecommunications company. So, side job ko lang si freelancing. Pero, still, kaya tinanong yung do I have time for this? Kasi kakailanganin talaga ng time ninyo.
kapag magsisimula pa lang kayo sa freelancing. I remember that time, 3 oras lang yung tulog ko araw-araw. Yes, 3 hours only kasi um, yung platform na wherein na meron akong account, maraming freelancers na doon. So ay talagang bid to work siya. So you need to bid to a job. Pag a-apply ka sa job, so kailangan meron doon yung kailangan mauna ka mag-apply para ikaw yung maunang makita ng client, or kaya naman may mga clients ka na, so may trabaho ka na. So time talaga kailangan. Time to look for work sa mga freelancing platform. Time to do your job or do your task kung meron na kayong clients. Also time to study or upgrade your skills. So, kakailanganin talaga ng time. Pero I'm not naman saying na 3 oras din yung tulog ninyo. Baka mas magaling kayo mag-time management sa akin. Pero that time, talagang ganun yung na-experience ko. Pero over the years, pabawas na ng pabawas yun. Kasi na-master ko na and na-manage ko na yung time. Medyo alam ko na kung paano makipagkasundo or makipag-agree sa client, paano ko i-manage yung time ko. Kaya nga ako nakasurvive talaga. Actually, nag-start lang ako full-time ng freelance last year lang, 2019. Since 2011 up to the first quarter of 2019, I have a side job. I have a day job pala, a corporate job. So, side job ko lang siya. So, last year lang ako nag full-time for that. Yan. So, next is, what are my skills? So, marami akong nakikita sa mga group or mga freelancing Facebook groups. Nagpa-browse din kasi ako dyan. Lagi nilang tinatanong, paano ba yung freelancing? Paano ba ako magsisimula? Paano ba yan? Paano ba sumali dyan? Well, before you think about it, kasi tayo medyo parang laging may tendency tayo na what's in it for me? Ano yung makukuha ko dyan? Actually, before we think of that, we should be thinking what we could offer first. So yun nga, yung skills natin. 2 types of skills ang nire-require sa freelancing. Technical skills at saka soft skills. Technical skills, ito na yung kung ano yung kakayanan ninyo. Kung virtual assistant ba, writing ba yan, web development ba yan, yung mga ganyan. Soft skills, ito na yung syempre yung character and attitude and behavior ninyo. Kasi I have to stress on that, guys. Kasi hindi kasi to basta-basta na parang not because you are highly skilled is pwede ka na sa freelancing. I'll discuss later what are the soft skills that you must have para maging successful sa freelancing. Pero kampante ako sa ating mga Filipinos kasi mga Filipinos, actually, based on my experience and based on sa dami-dami ng clients na nakausap ko, hundreds of them already, they really love Filipinos. Kasi matyaga, masipag, and magagaling daw talaga. So, yan yung mga soft skills na meron tayo. Later, I will discuss some of them pa. Yan. So, unang-una, next is dapat may skills ka. Dapat ngayon, naiisip nyo na ano bang skills na may offer niyo sa freelancing. Worry not kasi hindi naman ito kailangan graduate ka or nag-masteral ka. Actually, any skills pwede. May mga nakikita nga akong mga job, natatawa na lang ako minsan pero it's true may mga job posting na kailangan nila ng gigising sa kanila ng ganitong time, kailangan nila ng maghahanap ng kakainan nila, yung mga personal assistant, yung mga ganyan, yung mga executive assistant type. So, kaya ang ano dyan is any skill na meron ka, definitely meron yan kahit isa. Yan. The mere fact that you've been interested in freelancing, meron yan for sure. Kaya don't be rattled kung baka mamaya, ay naku, hindi ako magaling sa ganito, hindi ako master ng ganito, hindi ako graduate ng ganito. Actually, wala tong educational requirement
I've seen one. Meron ako naging isang teammate before na akala ko ang kaedad ko yung ka-teammate ko. Sobrang bata pala siya, pero freelancer na siya. So walang age din to, walang educational background. As long as you have the skills, then pasok ka. Next, am I ready to take some risks? So ano ba yung risk na yan? Medyo hindi naman ako sa nananakot nakakatakot pa. Anyway, sa lahat naman ng bagay may risk di ba? Kahit naman nasan tayo, whether we're on a corporate job, where kahit saan may risk. Ang tanong lang is, are you ready to take it? Are you willing to take some risk? Sa freelancing, ano ba yung mga possible risks na pwede mong ma-encounter? So, number one is yung ma-scam ka. Before, ngayon kasi medyo madami na yung ways, marami na pwedeng maging, malalaman natin kung isa bang client na to, scammer ba siya, or makakabasa na tayo sa internet ng mga reminders na pag may ganito kayong nakitang job post, scam yan, ganyan. Tapos meron na rin mag-a-advise sa atin na don't enter into that job kasi scam yan, lalo na sa mga Facebook groups. Pero before, wala. Talagang trial and error, or ang hirap malaman. But still, even if may mga tutulong na sa atin or may mga reminders na tayo makukuha kung ito ay scam or not, still may risk pa din siya. So, I just to give an example, I have a client ko siya for ilang taon, baka may 4 years yata kami nagtatrabaho. Partners kami, ako, freelance writer kasi ako. So I write contents for the website that he's been handling, that he's been managing. Pero nawala pa rin siya na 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 takbuhan pa rin ako. So hindi ako nabayaran. So yung mga ganong risk. Kaya hindi to po pwede na at doon, susunod ko na, do you have financial support? So, hindi ito kasi po pwede na you will enter into freelancing na zero talaga. Or, paano bang sabihin? Hindi naman yung zero, meaning, mayroon kasing, ano yung amount na kaya mong i-risk? Ganon. Kasi, for example, merong mga jobs kasi na very promising. Very promising, makikita ninyo ang ganda nito, ang ganda ng offer niya, ang laki ng offer na rate. Pero parang may mararamdaman ka na parang, teka, baka scam to, pero you still wanna try. So it's up to you if you want to take the risk. Kasi nga 'di ba, hindi naman siya sabi nga nila hindi mo naman malalaman until subukan mo. Kaya dito may risk pa din sa freelancing. Yung isang risk naman is akala mo forever na, since freelancing yan, virtual mo lang siya kausap, hindi mo nakikita, unlike sa office, di ba, meron kang log in, log out, nakikita mo yung mga boss mo, nakikita mo yung mga office mates mo, pero dito, virtual lang. Minsan nga, hindi mo nakikita talaga yung client mo nakakausap mo lang siya via email, or via chat, or via the platform. So, pwedeng, like yung kwento ko, 4 years, 6 years kami nagtatrabaho, pero at the middle, umalis pa rin siya. So nga. 'Di ba? So kaya ito, hindi si freelancing, hindi mo siya pwede talaga, kung yan lang ang source of income mo, and medyo may malaki kang responsibility or accountability, baka dapat mas based on ito lang advice ko, humanap pa rin kayo ng iba pa, not only freelancing. Unless yung nakuha mong job, may nakuha kang job na talagang bibigyan ka ng kontrata, i-hire ka nila as employee, kasi meron namang mga ganon. Pero most of the freelance jobs are only short term, and meron mga long term, pero wala ka pa rin kasiguraduhan. Like ngayong nangyaring COVID-19, although I still have jobs, or I still have projects, pero 3 major clients ko ang nagsabi sa akin that they are going to shut down their companies already. So they've been my clients in Upwork for more than 2 years na all, pero wala akong magagawa.
Kasi it's because of the pandemic, 'di ba? Marami ding freelancers ngayon ang nawala ng work dahil because of the pandemic. Kaya wala talagang kasiguraduhan. I'm just telling you the truth. I'm not, hindi ako nananakot. I'm not scaring you, but I'm just telling you the truth. Real talk lang din tayo. Ayoko kasi ng iba na talagang sinasabi na very promising. Enter into that. Mayayaman ka, magiging milyonaryo ka. Yes, those are true. Pwede kayo maging milyonaryo talaga. Pero, again, there's a caveat. May risk pa rin siya. Meron pa rin, kumbaga, may panalo, may talo. May season na panalo ka, may season na pwede kang matalo. Yun siya. That's the reality of freelancing. Next, am I ready for continuous learning? Okay, di ba kanina nabanggit ko, dapat meron kang technical skills and then may soft skills. Sabi sa Forbes.com, by 2027 daw, 100%, ito ang kanilang forecast, 100% of the workforce ay freelancers na. So ano na ba ngayon? 2020 na, 7 years na lang. Kung hindi ka pa nag-jump into the bandwagon at sa 2027 ka pa or sa next year ka pa, ang dami mo ng competitor. Meaning, marami na tayo. Ako, kayo, competitors ko kayo. Pag kayo natuto kayo ng freelancing, baka mas magaling kayo sa akin. So, pwede niyo ako maagawan ng client. Yung mga ganong bagay. Why did I say continuous learning? Pag pumasok kayo ng freelancing, tapos isa lang ang skill niyo, okay lang yan. Pero kung kayo ay nagtagal sa freelancing na isa lang ang skill niyo, hindi okay yan. Dapat nag-upgrade kayo ng skill niyo. Ako, I started as a freelance writer, but now I'm also a social media director. I'm a virtual assistant and a web developer. So, over the years, nag-upgrade ako. Pero never ako talagang gumastos. Nag-aaral lang ako, nanonood lang ako ng mga video tutorial. Siguro yung inaral ko lang na talagang sa formal setup is the web development. Nag-aral ako sa TESDA, and then I also enrolled another one pa related to that. Kasi sa TESDA, inaral ko yung basic, which is the HTML, those stuff. And then nag-enroll pa ako for WordPress development. So, it's up to you kung paano mo lalaroin siya. Basta I tell you, kung isa lang ang skill mo, that's good for a start. Pero hindi ka dapat magtatagal ng isa lang skill. You upgrade. And ang kagandahan ngayon, napakadami ng means for you to learn without you spending a dime. YouTube is one, Facebook is one, the Facebook group. So, ang kailangan talaga is may eagerness kayo to learn. Continuous learning lang. Kahit 1 hour a day or 1 to 2, 1 hour a day is enough. 30 minutes to 1 hour a day, enough na yan. Basta everyday niyong gawin. Dapat you learn something new everyday, di ba? Kahit na tidbits of learning. Alright? So I hope itong, ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5 questions na to is na-contemplate nyo na. If not, siguro mamaya magmuni-muni kayo. Ano ba yung sagot ko sa mga tanong na to? Well, I just hope yung inyong tanong is at the end of it, masasabi nyo na yes, I am into freelancing. Yan. Right. So next, ito na siya. What is freelancing? Freelancing is a job that you do anywhere. So hindi lang siya office setup. Pwede kang magkaroon ng office mo sa bahay kasi if you are working from home. Pero hindi ka naka-confine into one location lang. Pwede kang magpunta sa cafe, 'di ba? Yung iba na nag-Starbucks, 'di ba? So anywhere siya. And you decide on your own schedule. Well, sa una, pwede kasing merong mga clients that they will demand the schedule from you. May mga clients sa ganun. Pero may mga clients din naman na you can ask, you can negotiate your schedule. Pero most of the time ganun. You decide on your schedule. Kasi yung mga clients, they understand. Kaya nga tinawag na freelance kasi they have their own schedule. Basta mag-a-agree lang kayo. Pero yung kasi sa mga virtual assistant, particularly for the virtual assistant, ito usually may time talaga siya. So, kung ang client mo US time ka. Kung Australian time ka. Ganyan lang siya. Pero ako like me, like I am a freelance writer, so I choose my own schedule talaga. Kung kailan gumagana yung utak ko na magsulat, doon ako magsusulat. Nag-a-agree na lang kami sa timeline ng aking kliyente.
Yeah, next is you can choose your own boss, 'di ba? Meaning you can choose your clients. When you enter into the different freelancing platforms, usually yan bid to work. Meaning, pwede kang mamili talaga ng project that you want to bid on. So you can choose your client also. You don't need to be confined in one client only. Pwede ngang after siguro, kunwari, nagkaroon ka ng contract into one client there, tas medyo hindi mo siya nagustuhan or hindi kayo nag-agree, you can stop the contract. Ganyan ka liberating yung freelancing. Kasi, bakit ka nga naman magstay sa isang client or sa isang boss mo into freelancing ng hindi ka naman natututo or hindi ka naman nag-grow, so might as well, di ba? Iba na lang, pili ka na lang iba. Next is you can choose your rate or your salary. So dito, you decide magkano gusto mong isweldo. But syempre, meron lang tayong you just need to be familiar with the trend, with the market trend, kasi hindi ka naman pwedeng newbie ka pa lang or bago ka pa lang pero $20 per hour na yung sisingilin mo. That's possible, pero ang caveat lang dyan kasi is the higher the rate that you will impose is the higher naman the expectations from you. So baka naman bigay ka ng $20 per hour na rate, pero ito lang naman yung skill mo or yung kaya mo gawin. So dapat i-compensate niya. Sa industry natin, may mga sinusunod tayo. For example, ngayon, ako, I would advise that usually yung mga virtual assistant na nagsisimula, they start ng $3 per hour. May mga nakikita akong $3. Pero if you will ask me, siguro the safest would be $5 per hour. Para para medyo hindi kayo lugi. Kasi nga, for example, sa Upwork kayo nag-bid or naghanap ng job, si Upwork, kumukuha pa siya ng 20%. So parang baka wala nang matira, di ba? But it's up to you. Kung ano naman, kasi pwede nga namang $3 per hour, pero binigyan ka naman ng 40 hours a week. So, 3 times 40, $120 per week. So, kung okay na sa inyo yon, why not? Diba? Nasa sa inyo. Next is, you use your own resources. So, ito siya. Kung sa office, meron tayong tools na binibigay yung opisina natin, pero dito, kanya-kanyang bayad ng internet, electricity, the tools, the space. Maganda nga kung mag-start kayo ng freelancing, mag-build kayo ng office niyo sa bahay. Ako medyo dapat mag-build na ako ng office kaya lang naudlot because of the pandemic. Pero na plano na namin on how we will do that here sa bahay. And tools. May mga clients na very generous. Pati yung tipong bibigyan ka nila ng laptop mo, ng computer mo, may mga nakikita kong nababasa kong ganung stories. Good kung magkaroon kayo ng ganung client. Next is work to bid siya most of the time. Yung work to bid yung sinasabi ko kanina na bid to work siya, sorry. Bid to work meaning you have to bid on the project para magkaroon ng trabaho. At hindi lang basta magbibid, kailangan ikaw yung manalo sa bidding. So, paano ba yung mga components ng bidding? Number one, syempre kung mga nagtitipid yung client, kung sino pinakamurang nagbid. Number two, the skills. Bibigay mo kung ano yung mga sample work mo, di ba? So, papakita mo yung profile mo, yung portfolio mo. So, pagalingan, pababaan ng presyo, pagalingan, at pabilisan din. Usually kasi kung sino yung mga naunang nag-bid, lalo yung mga nagmamadaling client, kung sino yung unang mag-bid, sige, hire na kita. Ganyan. Meron din namang mga direct clients. Usually yung direct clients na sa LinkedIn. So, if you still don't have a LinkedIn account, I suggest that you create one. Kasi doon kayo makakakuha ng direct clients. At mas matataas ako based on my experience, mas matataas yung rate or yung bayad nila sa mga pag-direct clients. Alright? Next. So ito, didiscuss ko naman yung freelancer starter pack. Ngayon, let's say, you decide okay, I'm to freelancing.
Ito naman yung starter pack. Ito yung mga dapat na meron ka bago ka maggawa ng account mo sa mga platform, bago ka maghanap ng trabaho mo, or anything, dapat meron ka nito. So, syempre, internet, stable internet. Pwede naman, depende sa trabaho. Like ako, freelance writer ako. So, minsan data lang ginagamit ko, okay na rin. Pero, kung ikaw ay web developer, or kaya, ano ba, may virtual assistant ka na may pinapagamit sa yung CRM or tool yung client mo, baka dapat stable ang internet. Baka dapat hindi data. Dapat stable internet at medyo mataas-taas na Mbps siya. Kung may mga requirement na Mbps naman, nilalagay naman yun sa mga job posts. So, dapat mamimit mo yun. Next is you have a laptop or a desktop and smartphone. Laptop and desktop yung gagamitin mo sa pagtatrabaho. I won't recommend you using your smartphone sa pagtatrabaho. Kasi very limited lang siya and meron kang mga platform o meron kang mga tools na hindi mo ma-access. Gagamitin mo lang yung smartphone mo sa communication. Like updating your clients via Skype, via Viber, or kaya si Upwork also meron siyang mobile application. So, doon mo lang siya gagamitin. Pero sa pagtatrabaho, please mag-invest kayo sa laptop or sa desktop kasi kailangan talaga siya. Next is headset. So, if makakabili kayo ng headset with noise cancellation, the better. Marami naman dyan sa Lazada. Bakit kailangan may noise cancellation? Kasi what if may interview kayo tapos merong kumakahol na aso or umiiyak na bata or tumitilaok na manok, di ba? Medyo off siya. Sa atin, naiintindihan natin yon. Pero syempre, kung ang kausap mo from other countries, they might not understand that. Or baka talagang meron kasing di ba, sa customer service, kalagitnaan, may kausap kang irate customer, tapos biglang may tatahol na aso. Di ba, parang, anong gagawin mo, di ba? Yon. So, mas maganda may noise cancellation na siya. Next is a conducive working space. Guys, conducive, ang ginamit kong word ay conducive, not comfortable. Bakit ba? Kasi pag comfortable, naisip ko kagad tulog eh. Pahinga eh. So, especially kung ang clients natin from other countries, nako, di iba ang iba ang anong tawag dito, iba ang time zone niyan. So, pag ibang time zone, ako, madaling araw ako gising talaga, kung very comfortable at very inviting yung space mo, baka matulog ka lang. So, make sure na susuportahan ka ng space mo para makapagtrabaho ka ng maayos. Yan. Then, a professional email. Kung meron pa sa inyong gumagamit ng Yahoo, please, or Hotmail, please pakidispatch na yung emails na yan. Gumamit po tayo ng Gmail. Wala na pong gagamit ng Yahoo or Hotmail or anything. Please use Gmail. And wala na rin pong gagamit na sweet16@gmail.com, yung mga ganyan. Okay. O kaya I am beautiful.gmail.com. Please. Dapat po professional. So, yung name po ninyo, if like ako, ang email ko is kagin.rochella@gmail.com. So, I have my surname and my name there. Kaya, please lang, wag na tayong gumamit ng kung ano-anong email pa dyan. Just use Gmail. Next is you must have valid IDs. Gagamitin niyo yung valid IDs in validating or verifying your identities. Kasi pag gumawa kayo ng yung account sa mga platform, freelancing platform, hindi sila basta-basta pumapayag ng hindi na verify yung identity. So, usually dyan, kailangan yung mag-picture, hawak-hawak yung ID ninyo. So, dapat valid siya. Your SSS, your postal ID, your passport, dapat valid siya. Kaya, kung wala pa, secure one na bago kayo mag-enter into freelancing. Next is bank account or TIN. Bakit kailangan ng bank account? Siyempre, para pag nag-withdraw kayo ng earnings ninyo, kasi everything is online, meron kayong pag-dedepositohan ng account. So, I would suggest, ginagamit ko BPI.
Ever since, DTI lang ginamit ko. Pero yung iba may BDO, it's up to you. Basta merong online siya or may mobile banking siya, then okay na yan. And mas maganda din kung mabibigyan kayo ng Mastercard or Visa. 'Di ba ganun na yung mga debit cards ngayon, mga ATM, may nakalagay na chips kung Mastercard or Visa. Mas maganda 'yon. Para hindi niyo lang magagamit sa pag-withdraw ng kita ninyo, also you can use in purchases online. TIN or tax and identification number. Kasi you also need that kasi ang freelancer meron pa rin tayong obligation sa government natin. Even if this is freelancing, may tax pa rin po siya. We have to pay our taxes. Pero kung nagsisimula pa lang naman, hindi pa yan. Although, kaya lang, there's a certain amount na kapag ganito na yung kinikita mo, then it's your obligation to pay your taxes to the government already. So, pupunta ka na ng BIR, ang mangyayari dyan, mag-apply ka self-employed or parang may business ka. Kasi ang freelancing parang business din yan eh. Kasi you have your own market and you market your skills. So parang ikaw may business ka, may binebenta mo yung skills mo. So secure your team. Yan. You could call the BIR or you could inquire naman or meron namang mga information sa internet on paano gawin siya. Next is dapat meron ka ding PayPal. Maraming mga platforms may Skrill, may NetTeller, mga kung ano-ano, pero just use PayPal. Universal siya. And mas safe, for me safe siya. Kasi like sa PayPal nga dati ang hirap magkaroon ng account eh. Pero I understand yung iba yata, madali na yata ngayon. So secure your PayPal account. Then you could also have your PayMaya or GCash. Either the two, ako I have both. Kasi I use my PayMaya in paying my bills. GCash naman sa mga sa deposit sa iba't ibang bank. So, I have both. Hindi naman na yun hassle eh. Madali na lang naman gumawa ng account. Kaya, make sure, gawa na rin kayo. So, PayPal, PayMaya, GCash. Then, valid mobile number. Kailangan yan. Hindi tayo magsisikreto ng mobile number natin. Kasi usually, sa mga platform, kapag nag-verify, pag may magla-login, minsan they need to verify, bibigyan kayo ng 4-digit code, may mga ganyang online transaction, kailangan ng mobile number. So, dapat legit mobile number or valid mobile number. Saka hindi kayong papalit-palit ng SIM card. Dapat meron na kayong isang mobile number talaga na gagamitin niyo for freelancing. At dapat available siya. Yan, available and accessible siya. I mean, accessible. Especially kapag nakuha nyo direct clients, they will ask for that. Yan. And last, to speak in English is a must. Yes, kasi our clients are from other countries. So wala silang ibang language, alam na language is kundi English. So dapat comfortable tayong speaking English. You will encounter clients na ayaw nila ng chat. They want to talk to you. Just like kanina, madaling araw, I'm talking to a physician or a doctor in the US, and we are discussing about the website that he wants to develop, and gusto niya akong i-hire as developer and as a ghostwriter para mag-provide ng blog. So, medyo nag-usblid ako kanina kasi nga ang tagal ng usapan namin. Kasi ayaw niyang mag-chat kami sa Skype. Ang gusto niya, talagang mag-usap kami. So, nag-usap kami via Skype. So, dapat medyo napapractice natin yung conversational English natin. We have to read and read and read, and we have to practice speaking in English kasi we will isang edge yan ng mga Filipinos. Most of the clients, and syempre, if you are comfortable in speaking in English, mas marami kayong makukuha clients from UK, from US, from Australia. Those are the 3 giants na nagbibigay ng malalaking rates sa freelancing. So you aim for those 3 giants. There are other countries also, very seldom lang na magbigay ng higher rates like the mga India, sa Pakistan, yung the Asian country. Kasi ang experience ko sa mga yan, magkakaroon ka ng client na from India, let's say, from Pakistan, let's say. Pero yung pala, in-outsource lang din niya sa'yo yung freelance job niya. So, parang second level ka na. Kaya, I suggest that if you are looking for a
job or for a project, you aim for the three giants: UK, US, and Australia. Sila yung mga okay na clients. So, dapat yung English natin ay fluent na. Yan. Hindi man tayo native English speakers, pero dapat fluent na tayo. Okay? Right. So, ito na. Ito naman yung sinasabi kong soft skills that you need kapag nag-freelance ka. What are the core values? Ang dami, no? Pero, ano ko na lang siya, in passing na lang. Patience, syempre dapat pasensyoso ka kasi ang dami mo lang kalaban ngayon sa freelancing. Ay, hindi porket, for example, na-approve na yung account mo sa Upwork, hindi porket na-approve na makakakita ka na kagad ng job. Dapat you're patient enough para mag-bid ng mag-bid, maghanap ng maghanap, hanggang sa makahanap ka talaga ng client mo. Perseverance, ganun din. So, wag susuko. Madaming jobs, madaming clients. So talagang wag niyong sukuan yan. Kung mahihirapan kayo sa una, that's part of it. Pero wag kayong susuko. Resilient. So dapat ganun din. Kasi sabi ko nga kanina, may risk eh. Kaya pwede kayong may season na talo kayo, may season na panalo. So dapat pag may nandun kayo sa season na talo, dapat nagba-bounce back din kayo. Tuloy-tuloy lang. Kasi you think na season lang to. Dadating din yung time na mananalo din or magkakaroon din ako ng mga okay na clients and okay na projects. You also have to be mature and open-minded kasi there will be clients na masusungit, na parang na may mga friendly naman na magiging ka-close mo na ako. I have those already na over time mga naging mga kaibigan ko na sila, not just client, hindi lang client freelancer ang relationship namin. Pero there are those na talagang, ay nako, kung ikaw ay si balat sibuyas, baka umiyak ka lang. Lalo na yung may mga clients talaga that they really, yung hindi maganda yung tingin nila sa mga Asian. So, you prove them wrong. Pero in a nice way. Pero dapat mature and open-minded ka. Naisipin mo, trabaho lang po. Ay, hindi ako dapat magbalat sibuyas sa mga ganitong kliyente. Next is, you have to be objective. So, karugtong nun. So, if ever bibigyan ka ng criticism, mapagalitan ka, ipaulit yung trabaho mo, just be objective. And isipin mo na kliyente sila eh. So, they call the shots. Parang ganito, customer is always right. Diba? Ikaw, customer mo sila. So, they call the shots. You have to be objective na isipin mo, kaya nila ginagawa yon, kaya kanila nakukuha yung attention, napapagalitan, or napapagsabihan, it's because they want the job or the task to be perfect. Yan. Then, dapat simple and minimal ka lang. Kasi if you are, ang freelancing kasi, sa una, hindi pa siya ganun ka-promising. So, kung ikaw ay medyo magastos at freelance lang ang trabaho mo, baka mambulubi ka. So, dapat medyo practicein na natin yung pagkakaroon ng simpleng buhay. Sa bagay kasi pag nagkaroon ka naman ng job na, baka hindi ka na nga tumayo ng upuan mo. Kaya, na yan, magiging simple na talaga yung buhay mo. Simple lang, tipid sa sabon, tipid sa toothbrush. De joke lang. Kasi, minsan di na tumatayo, di ba? Anyway, next is dapat you're always available. So, ang clients kasi, lalo na yung mga hindi ka nakikita, yung sa chat lang kayo, you always make them feel that you're there. Na hindi mo pinababayaan yung, yung kanilang trabaho, yung tinatrabaho mo. So, from every now and then, kailangan i-update mo sila, kung ano yung progress ng project nyo. So, maramdaman nila na nandiyan. Next, reliable. So, syempre yung reliability ng skill mo, dapat hindi yun in question. Hindi yun yung nagpa-promise ka that I can do this, sige, para lang makakuha ka ng project. Pero at pagkabigay mo sa client, waste lang or crap lang ibibigay mo sa kanya. So, wag mong sayangin yung tiwala ng client sa'yo. So, you have to be reliable. Kadugtong yan is you have to be resourceful. So, for example, meron kang isang project na hindi ka familiar, pero you took the risk of applying to that project. So, tapang-tapangan tayo dyan. Okay lang naman yan. Since alam mo na marami kang pwedeng pagkuhaan ng information or pwede kang
matuto over the internet, yun yung pagiging resourceful. You're practicing your pagiging resourceful mo, then you can finish the job well. So, pwede nyo sabihin ay reliable ka na nga. Kasi nga, kaya mong kumuha ng resources or kaya mong gawin yung trabaho kahit na hindi ka ganun ka-familiar. Yan, with the help of the resources from the internet. Next is time management. So, yan, very, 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 very important. Kasi there will be lots of projects na time-bound. So, syempre, tayo pa mga Pinoy gusto natin, di ba? Kung multi-tasking tayo, di ba? So, pwede ka namang magkaroon ng projects ng sabay-sabay. 3 or 5 projects. Basta kaya mo, go lang. Basta magaling ka mag-time management. Kaya, wala ka pa rin compromise sa deadline. Next is self-starter. So, gusto ng mga clients yung very simple instructions lang yung bibigay nila, then you can do the rest. So, dapat hindi kayong parang, what will I do? Yung mga ganun. So, what am I going to? Yung maya't maya, chinachat mo, inistorbo mo si client, nagtatanong ka na nagtatanong. Dapat self-starter ka. Mag-source out ka sa internet ng mga information na kailangan mo bago ka magtatanong sa client mo. Next is multitasking. So, multitasking siya. Dapat, ayun nga, kasi pwede ka namang magkaroon ng projects ng sabay-sabay. Self-learner, yan. So, again, I've mentioned that dapat ina-upgrade mo yung skills mo every now and then. So, manonood ka lagi ng mga tutorials natin. Yan. Alright. So, now let's go to the technical skills. What are the technical skills na bankable or in demand ngayon sa freelancing? First is writing. So, yan ang ginagawa ko. I'm a freelance writer and I write different kinds of contents. I write ebooks, books, newsletter, press release, product description, product review, blogs, everything. Basta writing siya, writing content siya. Next is tutorial. So ito naman yung kung familiar kayo dun sa mga CADSOC, 51 Talk, Bizmate. So tutorial naman siya. Ito per hour naman siya na parang tutorial. So tutor ka, tuturuan mo mag-English or ng assignments, yung mga clients mo. Customer service is parang call center at home yan. So dito nyo kakailanganin talaga yung mga headset niyo with noise cancellation. Kasi usually, para kang nasa call center type yan. Agent ka and then ikaw yung hotline, parang ikaw yung magmaman ng hotline ng clients. Data entry is one. So, ito yung basic and very common at pinakamadali. Kasi data entry itself, as the name implies, magta-type ka lang. So, dito kailangan mag-okay yung typing speed mo and yung accuracy mo. So, parang sample nito, yung meron si client na meron siyang isang data na nasa PDF at kailangan mong i-transfer into Word, Microsoft Word. So, kailangan ng data entry skills for that. Ganyan siya. Admin assistant or the virtual assistant, again din. Iba't ibang klase ang admin assistant or virtual assistant. Merong ikaw yung magmamanage ng e-commerce store ng client mo. Meron naman na ikaw yung you will be working as an executive assistant, as a secretary, kaya ikaw rin yung, or pwede ikaw yung mag-manage ng email ng client mo, everything na basta ikaw ang assistant ng isang boss or virtual assistant. So, malawak kasi yung topic ng virtual assistant. We will have a different session for that. Pero, it's one of the most bankable skill sa freelancing. Especially tayo sa mga Pinoy. Yan. Next is social media. So, ito naman yung social media. Ako, I am a social media director. So, may mga clients ako international at dito sa Philippines where I manage their social media accounts. Pero, hindi ako, dalawa kasi yan. It's either you are the director, meaning you conceptualize the post, yung gagawin nilang post, or you are the manager. Ang manager siguro, siya na yung nagpo-post, siya na yung nag-check kung ano yung sino yung mga nagla-like, kung na-post ba. Pero as a social media director, I conceptualize. Anong theme natin ngayon? Ano ang trend ngayon? Ganun ang dapat na ipopost natin.
So ako, ang clients ko, I have politicians. May mga clients ako politicians here from the Philippines, and also I have a client Hollywood, from the Hollywood. So ano siya, ganyan si social media. So kung kayo, mahilig kayo sa social media, Facebook, Twitter, LinkedIn, Pinterest, yan. So yan. So that's for you, social media. Next is IT or web development. So ito naman, very hardcore. So ito talaga yung may mga malalaking kinikita. Very in-demand din siya. IT and web development, gagawa ng website, mag-maintain ng infrastructure ng isang company. Yan yung ginagawa nila. Finance and accounting also, ito naman yung bookkeeping or anything finance related, forecasting, reports. So, usually mga accountants natin dyan nag-a-apply. Bookkeeping, invoicing, dyan siya. Next is consultancy. So, in consultancy, that's also one thing that I do. So, ito naman yung mga, ako, ay business consultancy ako. So, for example, merong isang gustong magtayo ng business and familiar ako dun sa business niya, hinahire ako as a consultant. So, binibigyan ko siya ng mga insights and inputs on how to build the business. Siya. Sa consultancy, very promising din. So, kung meron kang isang niche, meron kang isang market na master mo siya, pwede kang maging consultant. And last is the agency. Ito, siningat ko lang siya kasi si Upwork ngayon, mina-accept na nila yung agency. Before kasi, puro freelancers lang yung pwede doon. Ngayon, they have agency already na meron ka ng manpower, meron ka ng workforce, and then you will apply sa platform na yun as agency. Ako kasi, as a freelance writer ako, but at the same time, I also have my article writing services company. It's called Articles at Work. So, yung Articles at Work, I have writers under me. So, may mga clients ako na alam nila that I have writers, na may mga writers ako. So, what they do, they assigned a lot of contents na dapat na isulat. For example, kailangan nila ng 100 articles which has to be finished in a month. So, kailangan nila na mas maraming writers. So, sino-source out nila ako dahil alam nila may mga writers ako. So, nagiging agency ako sa kanila, not just a freelance writer. Okay? So, those are the technical skills. I hope na isa dyan, meron kayo dyan. So, mamili na kayo. 1 or 2 or 3 is okay. Even 1, okay lang. Basta master mo siya. Siguro yung ito, papasa na kayo dyan. Kung talagang walang-wala or very bago pa lang kayo mag-freelance, data entry and admin assistant or virtual assistant is pwede sa inyo. Yan. Next, paano naman mag-earn sa freelancing? Ito, exciting na. So, ang mga jobs pwedeng per hour, per task, per project, per month, or per commission. Virtual assistants usually per hour yan. So, ito yung sinabi ko kanina, $3 per hour, $5 per hour. So, yan yung mga usual na sweldo niyan. Per task naman is, para ding, or per project, ito naman yung milestone siya. So, meaning, mag-a-agree kayo ng magkokontrata kayo, mag-a-agree kayo sa tawag dito sa presyo. Then, after you submit the task, after you completed the project, saka kanya babayaran. Yan. Per month, swelduhan. So, usually, mga consultancy yan, per month yan. And kung talagang, kasi may mga companies na naghahanap ng freelancers, pero they hire them na magiging part sila ng company. So, usually per month yan. Meron din namang per commission. Ito yung nakikita ko yan sa mga real estate, yung mga lead generation, yung mga nag-outbound calls, so per commission siya. Yan. So, ano ba yung mga ibang dapat nating tandaan? So, dapat meron siyang milestone, escrow, or advance payment. Okay. Sa mga platform, like sa Upwork, protected kayo dyan. So, hindi ka magsisimulang isang project nang hindi nagde-deposit si client ng milestone or ng advance payment doon. So, nandun lang yung amount. Pag natapos nyo na yung project, or pag time to salary time na, o salary day na, saka nyo makukuha.
So, protected kayo. But there are also platforms like, alam ko yung online jobs PH, parang wala silang ganun. So, again, it's a risk. Kaya you have to gauge muna bago kayo papatol sa isang project kung kaya nyo mag-i-risk yun. Next is, never allow for free work. Nagbigay lang kayo ng sample. Pero wag kayong papayag na, bawa sabihin sa inyo na, like sa freelance writing, sabihin sa akin, can you write me a 500 word sample? Hindi na ako papayag nun. Kasi ang isang 500 words, isang blog na yun. So, nakalusot na siya, di ba? So, ako usually, binibigay ko lang na sample is up to 250 words lang. Pakita ko lang yung sample or writing style ko. Sa ibang job, ganun din. Huwag kayong papayag na free kasi kaya nga kayo nag-freelance because you want to earn. Pero hindi hindi pa rin maiiwasan na may mga opportunista dyan. So, you have to gauge on those kind of people. Next is be careful with online scammers. Meron din nasasabihin ganito, I will train you, paid training, o kahit minsan papayag ka, unpaid training or very minimal lang. Pero yung training mo, talagang pinagtrabaho ka ng gusto. Tapos, after the training period, nawala na sila bigla. Kasi natapos na din yung project nila. Kaya may mga online scammers talaga. Beware of that. At may mga opportunista. Yung mga opportunista na yan, nakakalusot pa rin yan kahit sa mga magagandang platform like Upwork. So, be careful on that. Anyway, basta you follow lang the page and then sa group natin, lagi na kayo mag-update. I will update you also. I'll give you mga samples and insights para makaiwas tayo dyan. Magpipaste ako ng mga ibang samples doon para pag na-encounter ninyo, makaiwas kayo. Next, what are the freelancing platforms? Matatapos na pala tayo. So, ang freelancing platform natin, ang dami. Madami talaga, pero I am recommending this only for a start. So, first is Upwork.com. Next is Fiverr.com and onlinejobs.ph and then freelancer.com. Ako, nag-start ako sa freelancer.com. Proud ako dyan. So, although sa freelancer.com kasi medyo mababa yung yung mga rates doon compared sa Upwork. Kasi natuklasan ko na may client ako, client siya sa freelancer.com, yun ang profile niya. Pero freelancer siya sa upwork.com. So, automatic yon, meaning yung nakukuha niyang project sa Upwork, ina-outsource niya sa mga freelancers sa freelancer.com. So, mas mababa nga naman. Kaya you have to be careful on that also. Kaya, pwede siya siguro for a start, pero ako pinaka-recommended ko pa rin si Upwork kasi siya yung gamit na gamit ko. Meron din naman Fiverr and onlinejobs.ph. Although hindi ko pa sila nasusubukan. Like sa onlinejobs.ph kasi, kakagawa ko pa lang ng account ko. So, titingnan ko pa kung approve ako. Pero ito yung maganda. If you have multiple skills, I suggest that you use multiple platforms. Let's say you are like I am a writer. So pagdating sa Upwork, writing ang aking profile. Sa onlinejobs.ph, ang gagawin kong profile dyan, virtual assistant ako. Then if mag-open ako sa Fiverr, ang gagawin ko dyan is customer service, let's say, ganyan siya. Or kaya Excel, kasi I also do dashboard, analytics yan. So, kasi, mahirap kasi na lahat ng, i-combine mo sa isang platform, lahat ng skills mo. Pwedeng masuspend yung account mo for that. I'll tell you later kung bakit. Kasi may mga platforms na ayaw, no, na parang jack of all trades ka na parang sabihin na imposible. Siguro fraud to, scam to. Bakit alam na lahat, di ba? So, careful on that. Dapat meron ka lang isang persona na pinoportray sa bawat platform. Siguro, hindi naman isa lang. Pwede 1, 2, or 3, pero not more than that. Para mas maganda yung maging record. Yan. Right. So, let's go to the overview lang ng Upwork. Overview ng Upwork. Ang i-discuss ko ngayon sa inyo is Upwork.com kasi that's what I use.
But I suggest if you're interested also in learning the other platforms, just look for other video tutorials on that, yung sa mga nabanggit ko. For this, Upwork muna tayo. Saka, to be honest, sa lahat ng nabanggit sa lahat ng platforms ngayon, si Upwork talaga yung pinaka maganda yung bayad. For me, that's for me lang mataas yung rates niya. Saka nandito yung mga UK, US, and Australian clients. Yan. So, si Upwork, ano siya dati? Siya si Elance, siya rin si Odesk na nag-combine, kaya naging Upwork noong 2013. Meron siyang very, very strict requirement. So, very legit siya. Very strict din ang requirement niya. Hindi siya basta-basta accept ng profile. For those students ko na nandito, baka may students ako before na nandito, I don't know kung pero may mga students naman ako na nakalusot na yung profile nila and they are already working in Upwork. So, very strict lang yung requirement. But I will teach you techniques dyan. Yan. Strict requirements meaning may algorithm kasi silang ginagamit. Hindi sila basta lang nag-apply ka ng profile mo, okay na, mapopost na dun yung profile mo. May algorithm silang ginagamit. And unfortunately, sila lang nakakaalam ng algorithm unless talaga na makakabisado mo sila, medyo malalaman mo, pag pala ganito yung nilagay mo sa profile mo, tatanggapin ka ni Upwork. Pag pala ito nandito, pag yung palang word na yon ginamit mo, hindi ka tatanggapin ni Upwork. So, you have to discover natin. And as I've mentioned, they do not approve profiles easily. Kasi ang isang reason dito, si Upwork, pinoprotektahan niya yung mga freelancers niya. Meaning, meron lang siyang allowed number of freelancers per skill. Ganun siya. Kasi ayaw niya na magkakaroon ka ng account sa Upwork tapos wala kang mahahanap na trabaho. Kaya ganun. Kaya once na nakapasok ka na kay Upwork, ano na siya, medyo kampante ka na kasi protected ka na. Yun nga lang, may limit sila per skill. Kaya what you will do is dapat aalamin mo kung ano yung demand nila ng skill. I-share ko na lang sa Facebook page or sa Facebook group natin kung saan yung makikita yon. Kasi dapat kung ano yung dinedemand niya na skill, yun yung ilalagay mo sa account mo para ma-approve yung profile. Yan. Isang technique yan. Next, they have strict freelancer scoring. Ako nga I've been working since 2013 kay Upwork pero yung job success rate ko minsan bumabagsak ako ng 80 plus, 70 plus. So, meron kasi silang job success rate na sinasabi. Mamaya papakita ko sa inyo yan. Pero very strict sila meaning pwede kang top rated ngayon pero next week, next month wala ka na sa top. Bottom ka na. So, nag-iiba-iba siya. Pero dapat ang i-aim mo is maging top rated ka para mas maraming clients kang makuha. Next is they suspend account. Oo, totoo yan. Nagsususpend po sila ng account. Ang saklap niyan, may mga nakausap, kinoach ako before na ang laki ng kita na nila. Like for example, meron na silang $100, $200 doon sa account nila. Tapos biglang sinuspend sila ng Upwork. So natagalan bago nila nakuha yung pera nila. May mga reasons bakit nasususpend. So dapat magbabasa ka ng terms and conditions talaga ng Upwork. Tsatsagain mo yon para malaman mo kung may vina-violate ka ba. Kasi lagi sila, every now and then, nag-check sila ng mga accounts. Sine-check nila kung may mga violations. Ako, pag medyo may gagawin ako na hindi ko sigurado kung may violate ako, I always use the chat box nila para makausap ko yung mga customer service representative nila. So I always ask them, like for example, ito sa training, tinanong ko, can I share my profile live? Hindi nila ako pinayagan kasi may mababiolate daw akong privacy. So that's why mamaya yung i-share kong account is not the live account but yung profile na hindi live. So yung mga ganung bagay, kung when you're in doubt, ask their customer service bago ka gagawa para hindi masuspend yung account. Then, they also deduct 20% dun sa mga kinikita mo. Pero pagka long-term client na, nagiging 10% na lang yan.
Pero dun sa mga short-term projects ninyo, 20% kagad sa kanila. Ganun talaga sila kumikita. Hindi ko lang mention dito, they also have connects or parang coins. Dapat meron kang coins para makapag-bid ng work sa kanila. May free coins sila every month. I think 6 yata or I'm not sure. Pero if you really want to bid on lots of projects, you have to buy connects or you have to buy coins na sa kanila din mo bibilin. Kaya importante nga yung sinasabi ko kanina na dapat meron kang nakalink na bank account para para yung nakalink mo na bank account, yun ang panggagamit mo ng pang-purchase mo online. Yan. Next is, kahit na medyo strict sila, nagsususpend sila ng account, high paying naman. Matataas ang rate sa kanila. Ako po, ang rate ko sa freelancer ngayon is $20 per hour already. Ganun na ako ngayon. And doon din ako nakakita ng long-term clients and legit employers. So, wala masyadong scammers sa Upwork. Based on my experience lang, hindi ko po minamaliit yung ibang platform kasi hindi ko pa naman talaga sila masyado na-experience. Ang talagang na-experience ko lang ay freelancer.com at upwork.com. Yun po yung saka based na rin sa mga nababasa ko. Alright. Next. So, ito na. This is my Upwork profile already. Papakita ko na sa inyo. This is the overview. So, makikita ninyo. But I want you to see the actual. Teka ha, i-share ko lang siya. I'll stop sharing muna this. Tapos ito, ililipat ko po sa iba. Alright. So, I think you could see, nakikita po ba natin? Pa-answer naman. Can you see the profile? Yes or no po? Can you see the profile po? Still there? Nakikita nyo po yung account. Nakikita po natin sa screen yung upwork.com account ko. No? So, this is my account. This is my profile in Upwork. So, bibigyan ko lang kayo ng overview kung ano yung itsura niya. If for those na wala pang platform or wala pang account. So, this one is the job success rate that I'm telling you kanina. So, sabi nga, the percentage of these freelancers jobs that resulted in a great client experience. So, ako medyo okay lang yan. Realistic na yan. Pag 100%, mahirap i-attain. Pero may mga nakaka-attain naman ng 100%. Ako, for me, kasi pag matagal na, ano na ako siguro kaya hindi ako nakaka-100%. Medyo matapang-tapang na yung lola nyo sa client. So, may mga client minsan ako na nakaka-argue ko because alam ko na medyo, masyado ng abuso. Kaya, may mga projects ako na hindi ako 5-star. Yung kanilang feedback sa akin. Kaya, 92% lang. Pero still, that's a good one. Kasi ako umabot ako ng 76% Yan. Pero ang ginagawa ko nun, kaya hindi ako nahihirapang magkakuha ng projects even if 76% yung job success ko. Pag nagbibid ako sa projects, I always tell them, please don't mind my job success rate. It doesn't reflect my performance. So, ganun mga dadaanin ko lang sa mga ganung, kumbaga bubula-bulahin ko lang yung client. Then, I'm happy to inform, medyo proud lang ako, i-flex ko lang, I'm a top-rated freelancer in Upwork. So, kaka-email lang sa akin yung Upwork niya na top-rated ako, kaya, ayun lang. So, tuloy-tuloy lang talaga dapat. Once you're in Upwork already, dapat tuloy-tuloy yung trabaho, seryoso ka lang sa trabaho, and ma-recognize ka din ni Upwork. Kasi sa sobrang dami ng freelance writers, naging top-rated ka, it must be something. So, dapat, lang talaga, seryoso ka lang, trabaho ka lang ng trabaho. Then, this one is an indication na na-verify yung identity. So, ito yung sinasabi ko kanina na dapat na-validate or na-verify nila yung IDs mo, yung mga profile, yung mga kailangan nilang i-validate. Next is, I have 2 profiles here. Kasi si Upwork,
hindi siya, ayaw niya ng parang pansit palabok yung profile mo. So gusto niya, meron kang general profile which is your main profile, at kung may iba ka pang skills, pwede mong gawa ng profile. So katulad yan, ginawan ko ng customer service kasi nga naman yung corporate job ko noon is I'm working at sa customer care department ng isang telecom. So kaya nilagay ko rin dyan para pwede rin ako ma-hire as customer service. And my general profile is I am a writer. Freelance writer po ako. So, gumawa din ako ng tagline. Ang drama ko data dyan. A writer with passion, di ba? So, actually, yung iba dyan, pwedeng a professional writer, anything, basta tagline mo tungkol sa sarili. Then, ito na yung anatomy ng profile ko. Sinimulan ko po siya sa testimonials. Kasi yan, I'll teach you the art and science of the profile para talagang very, attractive siya. Ako, pwede nyo gayahin to. I'll share to you my profile. Pwede nyo gayahin yung format. Sinimulan ko siya sa testimonials. Kung wala kayong testimonial, invento na lang kayo, okay lang yan. Kasi profile nyo naman yan. You can check sa internet. Actually, basta kailangan alam nyo lang panindigan yung kung ano yung ginawa nyo dyang testimonial. Or pwede rin naman, kung may mga previous job kayo, hingi kayo ng testimonial sa previous clients nyo or sa dati nyong boss, pwede rin namang ilagay dyan. Yan. Next is, ito na. Sinabi ko na yung what I can do. Okay, ang technique ko sa paggawa ng profile ko is medyo may angas. Kasi, dapat, as a freelancer, hindi lang lagi yung parang paawa effect or pabebe effect or paawa effect ka na parang you're dying to have a job, in dire need of a job. Dapat, you will make the client feel na ikaw yung kailangan nila. That you let the client feel na pag hindi ikaw ang kinuha nila, it's a loss for them. Kaya yung akin dito, kung makikita ninyo, sa last part, meron ako dito, may pa-warning effect pa ako dyan. Sabi ko, if you're looking for a cheap or average work, I'm sorry, I cannot help you. Diba? Medyo may angas. Kasi nga, para alam nila na I don't do crappy work. Na parang business is business. If you want good performance, if you want yung magandang trabaho, then wag mo akong titipirin. Diba? Ganun lang naman siya. Then, sinabi ko din, I want to work with clients who respect time, clients who give detailed instructions. So, yung mga ganyan, kasi hindi lang naman, dapat alam din nila yung dinedemand. Hindi lang naman sila yung may demand. Ikaw din. Alam nila dapat yung ine-expect. Kasi kung, halimbawa, sila yung, ako, when I say I respect time, ibig sabihin, kapag sinabi kong ito lang yung availability ko, ito lang yung availability ko. For example, ako ay ang ganito ang trabaho ko as a freelance writer, hindi ko kaya magtrabaho ng diretso isang linggo. Kailangan at the middle of the week nagpapahinga yung utak ko sa kasusulat. Kasi kung hindi, sabotage yan. Compromise yung quality ng contents ko. So ang rest days ko ay every Wednesday and every Sunday. The rest of the week I work. Wednesday and Friday I do other stuff just like this, coaching, studying, and syempre pahinga yan. So alam ng clients ko yan. Alam nila that they cannot, that I don't answer to emails, I don't answer to chats ng ganong araw. So, medyo, dapat i-manage mo din yung mga ganyang bagay. Para na rin sa iyo yan. Para hindi ka rin mapagod or hindi ma-compromise yung quality mo or hindi mo rin maabusuhin yung sarili. Then, dito papakita yung ilang hours yung work, yung jobs, yung total earnings ko. Ito, earnings ko siya since I started. Then, yung hourly rate ko. I started with $3 per hour. Over the years, nag-a-upgrade ako ng nag-a-upgrade. Kasi syempre, pag dumadami na yung projects ninyo, syempre, tataasan nyo na rin yung rates ninyo. Huwag kayong parang ilang years na $3 per hour. No. Siguro mga after 2 to 3 jobs ninyo na maganda yung feedback, taasan nyo na kagad yung rate ninyo. Okay lang yan. Then, meron silang mga package projects. So, ito lang naman is, you can set it up. For example, sinabi ko lang, I will ghostwrite an ebook of 10,000 words for $150. Pero chika lang yan. Hindi talaga $150 yung
ano ko, yung rate ko, pang-catch ko lang yan. Pagka nag-ano na kami, pagka nag-negotiate na kami, doon ako nakikipag-bargain. Yan. Blog writing, product description writing, so they will allow you to have that. Then, ito naman yung mga feedback sa akin. So, ito yung mga past projects ko. Kung makikita ninyo, may mga 5-star, ito 4.65 lang yung binigay niya sa akin, 4.05, 4.80. So, okay lang yan. Realistic naman, di ba? Wala naman sigurong sobrang perfect yan. Pero, basta ako sinasabi ko lang sa client ko kapag natatapos, pag sinasubmit ko is, I hope you give me a good feedback in Upwork so that I could have more clients. Kaya yan. Lagi kayo manghihingi ng feedback. Yan. And next are the portfolio, syempre. So, ito yung mga samples ng minemaintain ko na site. And yung mga, marami yan eh. Ito lang yung pinakita dito sa sample. Yung mga previous job ko. So, yun yung mga portfolio. Next is the skills. So, dito yung sinasabi ko na very important to. You have to know kung ano yung bankable or the in-demand skills ni Upwork. At isama nyo siya dito. Technique po yan. So, even if you don't have that skill, isama nyo lang. Kasi that's one way para ma-approve kayo kagad. So, for example, ebook writing, alam ko si ebook writing is one of the bankable or one of the in-demand. Even if you don't know how to, pero let's say, ang skill nyo, virtual assistant, ilagay nyo pa rin yung ebook writing. Subukan nyo lang ilagay para ma-approve yung account. Eventually naman, you could change or you could either aralin nyo maging ebook writer or you could erase that and change na lang. Yan. Then, that's it. So, that's the profile. Ngayon, gusto ko sanang ipakita sa inyo, pero before ko ipakita, siguro mag-question and answer na muna tayo. Pero after, let's see kung mapapakita ko pa sa inyo on how to do yung actual na paggawa ng profile sa Upwork. Pero for now, question and answer muna. Kasi baka yung iba sa inyo 1 hour and 20 minutes na rin naman tayo eh. Right. Wait lang ha. I'll share the PowerPoint. There you go. So, question and answer. So, dito may mga, may mga questions dito na galing sa ibang students or sa ibang nagbigay na ng advanced questions. And now it's the time for you to comment na rin yung mga questions ninyo. Please, para masagot natin siya isa-isa. So, first one is, ang question niya, how can I jump into freelancing without any idea or without enrolling in any kind of this course? What would be the best start? So, I think this is the best start. You attending a talk like this. You could also have a lot of YouTube videos, mag-watch ng YouTube videos para matuto ka. Yun ang best start. I suggest that kung may mga freelancing groups kayo, piliin nyo lang maigi. Kasi nadidisappoint ako dahil may mga freelancing groups na inalisan ko na nga na binubuli nila yung mga newbies. Yung parang pag may mga nagtatanong ng binabara nila. So, mas maganda manood nilang kayo ng videos sa YouTube for the courses. And then you could ask me. You could ask me, you could message me para pabigyan ko kayo ng tips or advices. And then, what sites are great for online work? Yon, Upwork.com, Fiverr.com, onlinejobs.ph, and freelancer.com. Yun yung mga pwede nyo i-try. How to impress clients, knowing that it will be my first time in freelancing. May impress mo siya is if you have the technical skills, if you have the soft skills, and if you have the guts really to sell your skills sa kanila. So, dadaanin mo siya sa magandang profile, dadaanin mo siya sa magandang proposal letter.
na i-discuss natin sa ibang tutorial na. I will teach you on how to create a killer proposal letter and a killer profile in Upwork. Next, what are the niche that are easily learned by newbies like me? So, the best start would be data entry and virtual assistant. Kasi ang virtual assistant, ano lang naman siya, siya yung tipong kung parang imagine mo yung secretary and boss, sasabihin lang sa'yo kung anong gagawin mo, tapos gagawin mo siya. May mga tools na ipapagamit sa'yo, pero madadali lang talaga siya. Hindi siya, kumbaga hindi siya ganun kahirap. Kaya as a start, pwedeng data entry and virtual assistant. But if you have a pag may background ka naman, customer service, okay lang yan, go. Writing, okay lang din yan. Pwede mo na siya as a start. How to create an impressive proposal? I-pending lang muna natin siya kasi I will discuss that on a different tutorial. Hindi kasi, marami kasi may anatomy of an impressive proposal pa kasi. How to know if the client is red flag? Yan, kapag ka nangihingi ng free work, kapag too good to be true, malalaman po natin yan. Actually, if you're in, for example, kapag may na-encounter kayong isang job, tapos when you're in doubt, you could share it to me. I could tell talaga kung scam yan or not. Lalo na yung basta ito lang, anything na paggagastusin ka, scam yan. Kasi kaya ka nga naghahanap ng trabaho eh. Kasi you want to work and you want to earn. Tapos biglang paggagastusin ka, pabibilin ka ng kung ano-ano, pag sasubscribe ka sa ganito. So, red flag yung ganun. Where to start? Those sites na binigay ko, pwede doon. Pwedeng doon mag-start. How to become a social media manager? Okay. Bid to work. So, kung familiar ka kung meron ka ng background into social media, pwede ka nang mag-bid ng social media manager na job, social media management na job sa platform na napili mo. Marami naman eh. You could start as simple as yung mag-update ng accounts, hanggang sa nagko-conceptualize ka na, hanggang sa nag-a-apply ka na ng SEO sa mga social media post para mas nakikita siya, mas maraming magla-like yan. So, you just bid on the social media projects, social media management projects. Is freelancing dependable kind of job? Yes and no. Kasi depende yan sa performance mo. So, what you give is what you will receive. Kung ano yung inalat mong effort, yun din yung makukuha mo. Relative siya. Dependable siya kung dependable ka. Ganun siya. So, kung matyaga ka, ako kasi, sabi ko nga, I started in 2011 and eto pa rin naman ako. Never akong nawalan ng client. Sa Upwork or sa ibang platform, hindi pa yata ako talaga natenga na parang nagising ako isang umaga, wala akong client, wala akong gagawin. Never pa naman. So, kailangan lang talaga is masipag ka and you're always on the look for fit na project para sa'yo. Next. Okay. So, bago ko sabihin itong mga task natin, I'll read some of the questions. So, meron dito is, alright, from Sheila. As an aspiring freelancer with 0% skill, and I want to venture into writing and customer service, what skills will I have to start learning? Okay, so, ang skills na pwede mo, Sheila, is, siguro doon sa writing is, I suggest mag-start ka sa blog. Kasi may mga microblogging naman na na ginagawa. Like yung ginagawa natin sa Facebook, microblogging siya. Yung nagkukwento lang tayo. Yung maiikli lang muna. So, pwede ka doon. Sa blog naman, pwede na rin sa isang formal WordPress blog. Kasi doon, as short as 300 words, pwede na. Ang importante lang sa writing, one piece of advice when you want to venture into writing is you have to be a good reader and a wide reader. Hindi talaga ako hardcore. I'm not a journalism graduate. Hindi ako hardcore writer, pero masipag kasi ako magbasa. So, doon ako natututo. Doon ako hone or nahahasa yung writing skills ko
sa pagbabasa. Kasi what I read, I transform it into my own article. Then, customer service. What kind of customer service ba? Ito ba yung call center type? Kasi usually call center type siya yung mga customer service na ino-offer sa mga platform natin. So, dito naman, kailangan conversationalist ka. You're a good communicator. Kasi nga, dito mo kailangan baon mo dito yung English, yung fluent ka dapat sa English dito kasi isa yon sa magiging bala mo sa customer service. And of course, dapat you know how to really you know how to entice or how to attract, especially attract people, especially kung mapupuntahan mong customer service job ay selling. Merong selling na involved. Yun. Okay, next is it okay to advise the client that you are a starter? If yes, how will you go about on saying it? Yes. Kasi one of the soft skills, dapat honest tayo. Alam ng client yan. Malalaman at malalaman. Kasi remember, may mga client, hindi naman, not all of the clients are very demanding. Most of them, mas maintindihan nila kung honest ka. So it's okay that you are just starting and that you also need guidance from them. Okay lang po yan. Kaya nga 'di ba parang pag nakita nila, alam naman nila yan na pag nakita nila na ang rate ay $3 per hour pa lang, $5 per hour pa lang, ay beginner pa lang to. So, okay lang na sabihin niya. Sabihin mo lang, I'm still new to this, so I hope you could help me, and I give instructions, detailed instructions, and I hope you won't mind if I will ask from time to time, ganyan. Okay lang yun, walang problema dun sa ganyan. Next, comment on LinkedIn, please. I have an existing account, though I have not accepted any offer. Sa LinkedIn kasi, ang experience ko dyan is, basta yung profile ko nandun. So I have a profile there. Ang profile ko lang dun is not into writing. Ang profile ko dun is as data analyst ako doon kasi that's my corporate job before. So, what I do is ginamit ko din yung writing skills ko. May mga published articles ako sa LinkedIn and then doon ko nakukuha yung clients ko. So, if you are also into writing or actually kahit hindi ka naman magsusulat parati ka lang, dapat you let the people feel your presence there. So, dapat nagpo-post ka ng mga related topics, 'di ba? So mga kung ano yung profile mo, nagpo-post ka about it, business related, ganyan. So dapat ma-feel nila yung presence mo so you could get clients of that. And you also lagay mo doon sa profile mo that you are open for job. Alam ko merong settings naman sa LinkedIn that you can tap na sinasabi mo doon na you are looking for a job or you're open to offers. So, yun. Ako, ang experience ko lang, never ako nag-apply. But ang experience ko sa kanya, dahil sa kapopost ko ng mga related topics on my profile there and sa pagsusulat ko din ng contents. Like for example, I write contents on Six Sigma kasi I'm a yellow belt Six Sigma din. Sa Six Sigma din, I write contents on data analytics, reports, MS Excel. So, ayun, doon ako nakakakuha, doon nila ako sinasource, doon nila ako kinukuha as their freelancer. Ayan. And if I focus in just one kind of a freelancing job like transcriptionist, will I still earn good? Yes. Ang transcriptionist, hindi ko pala na-mention, that's also one bankable job sa Upwork or sa any platform. Ang transcriptionist ngayon is kung ako magta-transcribe, ang rate na binibigay ko sa client is $20 per 1 hour of recording. Tapos sinasabi ko sa kanila na give me maximum of 5 hours to finish 1 hour of recording. Ganyan siya. Meron mga clients na siguro kung nagsisimula ka pa lang, pwede kang mag-go lower than that.
pwede mong gawin na siguro $15 per hour, 1 hour recording. Pero siguro not lower than that na. Kasi mahirap siya. Maraming naghahanap ng transcription kasi mahirap siya. At not all are really into transcription. Kaya sa transcription, medyo kaunti lang ang iyong ang magiging competitor mo dyan. So, you will earn good basta mas madami ka pa ding magbibid ka, maghahanap ka rin ng work, maghahanap ka rin ng mga clients. Okay? So, I think wala ng question. Let's proceed. I-ano ko lang kayo, very quick na lang ito kasi I want to teach you kasi magkakaroon ako ng task na para mabigyan ko kayo ng e-certificate. So I want to teach you on how to create profile in Upwork. Ano ko lang kayo, tutor ko lang kayo sa Upwork. Okay, for a while I'll share another screen. There. Okay. So, nag-create lang ako ng dummy account para mapakita ko lang sa inyo kung paano mag-sign up. Paano mag-sign up sa Upwork. So, let's click. So, ang kanyang website is upwork.com. Ganyan usually yung makikita nyo. Sorry. Upwork.com. There. So, gusto ko tong tagline nila, in-demand talent on demand. Diba? So, then, you just click sign up. Then, gamitan na po natin yung account na ginawa ko kanina. So, that's vocabo.ba@gmail.com. So, ito na yung sinasabi kong dapat okay yung inyong email. So, sabi nga, we notice that you're using a gmail.com and would you like to use your work email instead? So, okay lang yan. Continue with the email. Yan. So, just write your name, full name, then create a password. Philippines. So, alam mo na. Teka lang, for a while, baka hindi ko matandaan. Ulitin ko lang yung password, baka hindi ko matandaan. Then, just click on this. Then, create my account. Select what you want to do. So, I want to work. Yeah. Then, create my account. Username. So, ring. Ayaw niya ng special. So may suggestion siya. So, gawin na natin ito. Ano na natin yung suggestion? R_. For the purpose lang naman ng creating. There. So, that's it. So, nandun na, nakapasok na tayo. Kasi ngayon, we need to verify the email. So, ito yung sinasabi ko kanina na dapat validated siya. So, resend. Okay. We just sent an email. So, ito na siya. Click lang, verify the email. Verification complete now. Fill out your application. So, ready na tayo to create an Upwork profile. So, basa-basa lang. Basa-basa lang yan. Then, click natin start my profile.
So dito, lagay nyo lang, what is your primary specialty? So for example, data entry. Yan, diba? Pwedeng ganyan siya. Tapos, so anong category? Data entry also. I'm just showing this sa inyo para makita nyo lang kung paano paggawa ng profile, but you could explore further pag kayo na yung gumagawa. Next is, what are your skills? So, ano bang skills mo sa data entry? Magbibigay ka data entry also. Clerical procedures, pwede rin naman siya. Pero, I'll choose data entry. Then, pwede ka dito sa product listings. Just click next. And then, syempre, i-gauge mo kung entry level ka lang ba, intermediate or expert ka na. So, let's say, entry level ka pa lang. Add education. Pwede mong skip muna, pero pwede ka rin mag-add. Skip muna natin for now. Got it. So, add employment, skip na lang din muna natin. Okay. Add tayo ng language. So, English. English. Bakit walang English? What other language? Sorry. So, doon nakalagay na, what is your English proficiency? So, balagay mo na dito fluent. So, dapat po fluent na. Huwag na tayong maglagay ng basic or conversational. Lagay na natin fluent siya. I will not add another language. So, magna-next na ako. Skip ko na lang. Yan. So, this is the time that you will determine naman yung rate ninyo. I'll start with $3 per hour. So, sabi ko nga, 20% kay Upwork, kaya 0.60 yung i-deduct niya sa inyo. And, kaya $2.40 na lang yung ma-receive. Ganyan siya. Overview. So, ito yung overview, ito yung pinakita ko kanina kung ano yung pwedeng mabasa sa profile niyo. For the purpose of this creation, gumawa na ako dito ng profile. Ay, virtual assistant pala yun. Anyway, sige. Lagay lang natin. Yan. Then, next. Profile, yung photo, dapat yung professional looking. So, mas maganda yung nakaharap kayo, kita talaga yung mukha ninyo, or yung may konting tagilid, pero kita pa rin dapat. So, professional looking. Bawal yung may mga design. Wag na yun. So, skip ko na lang muna. Street address, so importante po yung location. So, for example, dito, let's try with just then Quezon City. There. Yan. Then, next. All right. So, add your phone number. Then, let's preview our profile. So, may mga in-skip daw tayong steps, sabi. Kaya, you have to add it soon. Pero ito na yung itsura ng profile. So that's it. Ganyan lang siya kadali maggawa ng profile sa Upwork. Ang susunod na challenge dyan is yung approval ng profile. That we will discuss on another tutorial. Pero kung medyo eager na kayo, you could watch other videos sa YouTube on how to get approval, fast approval sa profile. Ito lang, reminder lang, baka may mga mag-o-offer sa inyo na meron kasi mga nag-o-offer, nakikita ko online sa mga Facebook groups, nag-o-offer sila ng sila yung magagawa ng profile ninyo sa Upwork para ma-approve. Naku, wag na po. Kasi masususpend lang din yung account ninyo. Ma-approve nga yun, pero masususpend. You know what they're doing? Yung mga nag-o-offer na yon, they are, for example, they are from Pakistan or from India. Tapos, ang kikreata ng account is ikaw, you are from the Philippines. Madedetect po ng Upwork yung IP. So, makikita nila ang creator is nasa Pakistan, yung IP, pero yung user, ang IP is nasa Philippines. Eventually, masususpend din yung account. So, wag tayong papatol doon. Kayo pa rin po ang dapat na mag-create ng profile ninyo.
Just create your profile, do the best that you can, research on sample templates. I will share sa page at sa Facebook group kung yung mga sample templates na mga templates ng magandang profile para gagayahin nyo na lang. And kailangan kayo talaga ang gumawa. Then we will wait for the approval of your profile. Tulungan tayo. You just ask me if you have questions regarding dun sa paggawa ng profile, and I'll answer the best way I could. Right? Yeah. Wait lang po. I'll go back to the slides. Okay. So, ito na po yung task natin to get the e-certificate. Watch the videos that I will post about profile creation. So, this week po, I will create a video, hindi na to live. So, video na siya, tutorial on how you will create a profile. Yung kaninang tinuro ko, and kung paano magsulat ng magandang profile. You watch that, and then create a freelancer profile in any platform. Maghahanap din ako ng video tutorial for Fiverr, for online jobs PH, saka freelancer.com. Then, pili na lang kayo kung anong profile platform ang gusto niyo. Tapos, if you have questions, just message me and ask me anything. Then after that, please email me your profile link, approve or not approve. Basta nakagawa na kayo, yung link niyo, email niyo sa akin, kagen.rochelle@gmail.com. And then, yun, I will give you an e-certificate for this tutorial, for this talk. Para at least malagay niyo doon sa mga certifications niyo and eventually sa mga skills niyo. Okay? So, before we end, baka may mga huling questions. Sabi dito ay, will you share this video in your FB page? Yes, we will share. In case you want to go back and rewatch. Oo, nandun lang po siya sa Facebook page natin. Nandyan lang siya. So, hindi siya mawawala doon. Then, okay. Sige, isi-show ko to, Sir Ron. Si Sir Ron po is my professor in web development. Sa TESDA, sabi niya pa, shoutout, baka po may interested magpaturo ng paggawa ng website. So, paki-message na lang po si Sir Ron if you want na matuto na maggawa ng website. Yan. Professor ko po siya nung nag-aral ako ng basic web development sa TESDA. Okay. Alright. Any more questions po before I wrap up? Before po tayo mag-end. Baka may questions pa? Anything? Comments? Yan. So, I hope may natutunan po ba tayo? Sana naman may natutunan. Pa-thumbs up naman or kung may natutunan kayo sa mga sinabi ko. I hope so. Yan, pa-comment naman. Right? And just always be updated. Lagi po kayo mag-visit yun nga pala, please join the Facebook group kasi ito Facebook page to eh. Ang tutorials talaga, ang video tutorials ilalagay ko sa Facebook group. Itong Facebook page kasi is more on really sharing lang of parang more on personal sharing lang ng mga quotes ko dyan. Pero lahat ng tutorials, lahat ng learning units na sa Facebook group. So please join Virtual Professional Camp. Before I end, dapat hindi lang po freelancers ang tawag natin sa sarili natin. Dapat virtual professional tayo because we are all professional based on our skills. So, the common tag or the common na sinasabing nila is freelancing, but you call yourself virtual professionals. We are all virtual professionals. All right, maraming salamat po. I think I have to end already. Thank you for your time. Dada, you can join sa Virtual Professional Camp. If you will, pag nakapost po browse nyo lang browse nyo yung Facebook page na to,
Then, makikita nyo doon yung kung anong link or paano kayo mag-join sa Virtual Professional Camp. Yan. It's a Facebook group. Then, yun yung magiging official Facebook group natin. Okay. Salamat. Thank you so much. Till next video tutorial. And sana pa sa next na mag-live, andyan pa rin kayo. Kasi may mga live, ano pa rin tayo, sessions pa rin tayo. Thank you also. Bye. I'll end this. Salamat. Bye-bye.